matanda, hindi ko ako dahil ang pag-ukaman. Lagi ka naman ang iyong posisyon, at mo na siya mahal ng iyong mahungan. Mabubutak mo ba kita iluwain magbulang, isang punta sa bahay, akong buhay, nakakalasan sa bahay. Mahihili mo inay, artis ka pamaya, akong bahag mo, minsan na kukiyarina, marunang tuloy ka, magpanis di ba, magsayaw, at sayaw na kurang sa akong nakilala, mahusay na dalaga, sexy na mistisa, maraming pagsayang, hirapan kamay, perpas nilang hindi na sundin. Nati kahalarom pero nati karasa. Salamat din damo ang ato ng Roble nga kapitan Barangay Ibiran, Honorable Antonio Quirante nga pinalisan ni Madam Danela Sepe. Ngayon na naman mga kabugtuan, mga sangkay.